So, Tingol-tingol, ganang kuman mo lang. Sa akin na. Ay utak, ay ngayon mo. so, ganun ka ba maganda? Walo ka at karawat dimili. Dari mereka kanto dalam dito mga mobito. So, ngayon ang halik ko. Aro! Pasal yan ba mo? Wala sing hitong na pala. Wala pa mga wala pa halik ka.